Mercy, sinobong pala yun. Siguro. Meron siguro. Try ka. Try ka. Masarap na naman tayo. Masarap na naman. Dampa. Ay, Papa! Papa, ayaw niya magpatusok. Doon? Doon sa ano, pinagkuhanan natin? Kaya nga, para lang yan ngayon. Paiingitin na natin si Mavic. Ito na. Laki pa.
Naiwan mo? Saan po kayo pupunta? Mag-ano lang ba kayo? Mag-picnic? Oh, papa, natin mo. Papa. Kaya nga eh, sitting pretty lang sila. It's not us. Oo, unahan mo na. Pagkain lang siguro yung tubig. Hayaan ka namin cover kita, Mars. Saan punta? Dito. Sa dagat. Kamaw. Chol. Kaya na po ito papuntang Samay. Yeah. Slowly but surely, ha? Kita ka?
mo rin, angat mo yan lahat. Ha? Hindi na tubig. Mars, so huwag tayo. Okay, na yun na, lumobo na pa. Sabi, langhiya ka, Babek. Iwa mo pa ako. Oh, laki diba?
na lang. Wala pa. Pili mo muna. Ang ikuha namin, lang, ako manista, libre, yung barakuda, bawon, yung petkin, masit, yung gapa, aling na mapupo, yung bulang na tatay, yung maliit, baka, mamigay pa kami. Tapos, pinagsalo ko doon, walang magawa. Diba? Itapon. Hoy, wag! Sige na. No mercy. Kuya, saan ka na? Bakit? Ito, para sinama mo na lang. Ibang pusa ata yun eh. Katirit. Tungtong-tong lang dyan. Dumami na pala sila yun, ano?
lumalaban din. Ay, wow, good size kuya. Uy, madulas na. Usang gala, pinahirapan si Jose. Papunta na sa dagat. Gancho, gancho. Ay, madulas ka.
Oh, tingin mo na kabayan. Ang swerte mo sa dilis ngayon ah. So mga kamukong lumulan na po yung aming barko mula dito sa Manillas Port. So makapansin nyo, ito yung pinang bumibilis yung aming pag-alis, pag-andar ng sikayan. Punta namin ng Delma. Punta namin si Katingwit yung sikat na vlogger doon sa Delma Island. Mamimit natin sila mamaya. So, actually, first time kong pupunta rito sa Delma Island na to. So, excitement. Nahiwaga ng lugar na to. Lawak ng kagat ng sarap ng fishing. Muli po ang ating pag-andar. Kasama namin si Master June. Yung mga equipment mo pang fishing, naka-ready na ba sa buwan? Oo. Ayos. Kargado na yun. Ready to fight na. Ayos. So, marami pong tao. Marami po yung bilis na yun lahat po yan may mga bakasyonista yung mga yan. Good luck sa atin. Ingat po ang lahat mga kamok. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Kamokong TV. Thank you very much. Ayun na, isa pa, be.